mga kapatid, mga ka-Scorpio. Welcome back to my YouTube channel, Scorpio 16. Ngayong Independence Day, June 12, 2024 ay sinamantala ko ang pagkakataon na nakapaglakad-lakad na sinasabi ko sa inyo, mga kapatid, mga ka-Scorpio. Natapos lang yon sa drainage tsaka sa pathway yung daanan. So ito po yung project na ang tawag ay Esplanade. So hindi ko ma-pronounce na maayos.
just in case mahulog. Kaya nga minsan pagka nasa mga mall ako, hindi ako tatambay sa gilid dahil ang pakiramdam ko mahuhulog ako.
babalik na tayo. Kala ko tapos na. Pero 75. Bye bye.